Dinhi sa Besto, kumustahon ta ang Bisaya nga aktor nga kaniadto nanimpad sa kauluhan aron mamahimong child actor. Sayran ta usab ang mga kabag-uhan sa iyang kinabuhi dihang nahimo na siyang usa ka amahan. Joining us this morning, kapuso comedian and vlogger Buboy Villar. Maayong buntag, Buboy! Welcome to GMA Regional TV Live. Hello ma'am at maayong buntag sa mga viewers ninyo tanan dira at sa inyo ma'am, gapaan ninyo ma'am kay maayong buntag sa inyo ma'am sa mga staff natin dira. Maayong buntag. Thank you kayo, boy. Ikaw kumusta naman ka, boy? Kumusta na ang imuhang mga anak? Ay, ganun pa rin, gamay pa rin. Ako mga anak, dako na sad. Porting paspasan nila mo dako. Although I'm blessed at I'm happy na okay sila at healthy ang mga akong mga anak. Ug karon boy nga usa na ka kaamahan, daddy na ka. Giunsa pag-usab? Giunsa pag-usab sa imuhang kinabuhi ning pag-abot sa imuhang mga Wala pa anak? ni usab sa akong kinabuhi kay ganito pa rin ako kay ako mga anak sige ra migduwa, mura sa kog bata. Ang pananaw ng mga anak sa akin, murag dili amahan, murag kaduwa na ba? And boy, one day boy, makita ni sa imuhang mga anak kining ato ang interview this morning. Unsa imuhang gusto ihatag nga mensahe para kanilang duha? Mga English kasi yun pero gusto kong adjust sila sa akin Oo. So tagagulugin ko na lang sila. So ako masaya ako na kahit itong video na to, itong interview niyo po sa akin, kahit na ilang beses po mag-interview sa akin, isa't isa lang sasabihin ko, mahal naman ko mga anak ko, at kahit kailan hindi sila mapapalitan, talagang silang sentro ko. And of course, boy, congratulations usab sa imuhang 1 million plus YouTube subscribers. How does it feel na gisuportahan Thank you. jud ka sa imuhang mga fans gikan sa TV ug karon sa social media usab? Sa ginagawa kong tong, hindi ko po ito expect. Kaya ginamp ko po ito at ito po yung kinanatnan ko ngayon. At sobrang salamat kasi kung hindi po ako nag-jump dito at hindi nyo ako sinuportahan, hindi po ito magtutuloy-tuloy. I mean, sobrang laking pasasalamat ko po kasi before po mag 1 year, naka 1M po ako. And of course, full support ming tanan sa imuhang bag-ong rom-com series kining Oh My Love. Yes. How do you feel na love namong tanan mga Bisaya ang imuhang bag-ong series? Masalamat ako sa mga viewers na nagsimula na umpisahan yung Oh My Love. Thank you sa inyong tanan. At marami pa kaming pasabog at marami pa kaming katotohanan na magaganap dito sa Oh My Love. Dinhi sa series sa Oh My Love, twins mo ni Jelay Andres, di ba? Pero sa tinuod Di ka nga... na to, Di ka na to, Dili siya katuoan. Na-shock Joke me. lang. Pero cute kayo mong duha. Nindot kayo mong... nindot kanyong ang iyong twins nga roles. Pero boy, sa tinuod kinabuhi boy, unsa ka nga pagkaigsuon? Anong klaseng kapatid ka, Buboy? Kinisad. Inisad. Kapag na ako makita, dili na ako ganahan kung dili makaganda sa ilahang kinabuhi. Musulti masad ko. Dili masad ko, mali ang ginagawa mo, tatawanan ko lang. Hindi. Kumbaga ako, hindi ko sinasabi na buutan ko na anak, dili ko sinasabi na buutan ako na manghudsad. Kaya may mga ginagawa din ako mga mali Pero yon, mga mali na yon, tinatanggap ko yon at sana ganun din sila. Yun lang naman yung sinasabi ko That's a very good message, boy. Once again, congrats sa very fun and very successful series nimo. So please thank and invite our kapuso na atangan ang Oh My Love gabi. Sana po, mula una hanggang dulo, sumuporta po tayo. At syempre, dito lang kami para sa inyo, magpapatawa, ganun. Boy, thank you so much, boy. Pakatawa minimo karong buntaga. Daghang salamat. Daghang salamat din sa inyo, sa inyo mga staff dira at sa mga viewers ninyo. Daghang salamat.